Ngayon guys, samahan nyo ako. Magkakabit ako ng 3 parol dito. Tsaka Christmas light. 2 bahay po yung kakabitan ko guys. Samahan nyo ako. Ito na po yung isang parol na ikabit na natin. Dinugtungan ko po ito ng wire para umabot doon sa ating socket. Ito naman po yung pangalawa. Nilagyan ko lang siya ng hook, tsaka tinaas ko ng konti para hindi siya hanginin. Ito na po yung resulta ng ating kinabit kanina. Yan, yung 3 parol. Nakikita nyo, ang ganda ng ilaw ng parol. Liwanag. LED na po yan guys. Oh. Siniram ko kanina. Hindi mataas to. Hindi pwede sa akin dito. Taas no? Hindi, yung iba. Mas mataas yun pre. Mas mataas yun. Ha? Mas nakakalula yun. Hindi, walang problema na kailangan ma-abot. Taas na eh. Pero ang isa na puro down, puro down ko yan. May up din. Ay, ito natin ulit. Pwede naman ako yan. May baterya naman yan. Hindi, wala yan. Talagang lahat ng ganyan. Kick lang yan. Kick? Kickstart lang talaga siya. Lahat ng ganyan motor passenger na. Yung mga bago. Meron. Oo. Yung dito, maganda rin na. Yung dito, yung bagong bahay dyan. Sa Paroka. Katapat na dito. Honda yun eh. May ganyan din siya? Oo, pala ito na. Honda. Ang layo ko pa pala.
Wanda din. Umadan na rin. Hirap yun, ano? Kaya ba ka? Umaya, no? Abot na ang kami. Oh. Wala ba tira yung sidecar mo? Flat lang. Flat lang yun. Bakit binuhay mo? Pagka kailangan lang. Kaya kita ko sa taas. Yes. Hindi naman ako malulain eh. Eh, batuan mo nga ako. Kulang na eh. Pataas. Isa lang. Ito na, survive na. Tapos na yung ito lang mahirap pre. Dito ako nag-aalangan kanina eh. Kasi pag walang mahawa. Oo. Uga-uga ito eh. Parang walang tibay pa naman ito. Kung dyan lang pre, okay lang kahit ako lang. Ay, nababa na ako. Kaya kung isang diretso lang, ano? Oo, walang problema yun. Ito kasi, Diba? Isang diretso. nakakanginig eh. Abot yata na ito eh. Wala bang buhol?
Nakasurvive yung taas. Ito na lang. Dudugtungan na natin. Hindi, okay na. Tapos lipat. Baba niya. Wala na, madali na to. Ganun ko dito? Okay na yan? Walang tibay ito eh. Malambot, no? Ito sa labas. Balikan ko ito mamayang gabi. A few moments later.